Yan, Hino na 200. Ang makina niya mga tol is 1GD. Yan mga tol, ni-scan pa natin. Yun ang makina niya. Yan. Hino. Ngayon, ayaw niya mag-start kasi pinarada lang daw nila to mga tol. At ayaw na crank na lang pagka umaga, hindi na talaga andar. Ngayon, ang na-error doon sa in-scan ko kahapon. Ngayon, in-scan ko ngayon ulit para makita nyo mga tol kung ano ang problema niya. Kasi yung binuksan ko tong fuel filter, yun, ito, may tubig yung puwet niya. Kaya nag-charge tayo mga tol. Yan, kahit anong crank natin yun, kung nakita nyo. Yan o. Naka-check engine, saka may tools. Yan mga tol. Yan, chinecheck natin yung kahapon. Ito yung makina niya. Ito, binuksan ko to. Walang diesel nga lalabas. Yan o, mahina. Yan o, nakita nyo mga tol o. Yan o. Yun. Yan o. Binuksan natin yan. Para makita lang kung mayroon bang lalabas. Ngayon, check natin ulit. Ayan ka reading tol. Injector driver, ano, yun ang iniindang sakit niya mga tol. Ito ang pinakamalala dahil nagpa-flower. Kasi gusto ito Toyota? Hindi pa, sa OBD. So, sa OBD, naghang lang to. Ngayon balik tayo sa ito tayo sa Hibi. Yan, Hino na super. Maya. Ikuha pong andar kung pakiliran. Kung yung isintro na ito, mag-usab na ito sa timing. Mag-usab mo kitang timing na ito. Mag-usab mo kitang timing pero kung ako nini isintro. Yan, Toyota yung ginamit nating software mga tol dahil yung makina niya 1GD. Pero Hino yan, no? Hino yan. 200 yung model. 2023. Yan, yung error niya mga tol, kung nakita nyo, yan o, tingnan natin. Nagre-reading pa tayo. Yan, trouble code. Yun ang trouble code niya mga tol, yan o. Yun. Yun ang trouble code ng unit na yan. Yan, open circuit, bangkuan. O. Yun ang ano niya. Yun ang problema ng unit na ito mga tol. Yun o. Kung nakita nyo mga tol, yan o. Yan. Yun. Yan mga tol. Yun ang problema. Yan ang ano yun natin dahil hanapin natin yung injector driver mga tol kung saan siya nakalukit mga tol dahil hindi naman to kagaya ng pickup. Ngayon check natin kung saan siya nakalagay, sa chassis ba o sa ibabaw ng transmission. Yan ito mga tol kung kuan na may tornilyo dyan na isang piraso butang. Isang piraso dyan kung nakita nyo yan yung bolt na yan isang piraso. Yun. Saka ito yung injector driver niya na ilagay kung nakita nyo yan 4 na pin yan sa may likod ng battery. Yun yun ang injector driver ng bagong Hino na series 200. Yan ito mga tol, yun ang problema niya kaya ito ang anahin natin gawin, papalitan ng bago. Yan mga tol, labas natin, pa-update ko kayo mamaya. Nahirapan tayo, binaklas pa natin yung harapan dahil
Hindi natin mahagilap dito, buti yung kasama natin matalas yung paningin. Yan mga tol, update ko kayo maya maya. Itong injector driver niya, ayaw talaga. Tapos ito yung ano niya, yung lalagyan dito. Yan o, yan o. Yan, labas tayo. Ay, shout out dyan sa mga taga Surigao, yan, partner ko. Nabugbog sa bakbakan. Kakahagilap ng injector driver ang putragis na yan. Yan mga tol, binaklas natin yung wire. Yan, kinalkal natin yan, papunta dito sa may ilalim niyan, yung may charger natin. Nandoon yung tawag nitong injector driver niya. Ngayon, chine-check natin mga tol dahil wala siyang supply. Ngayon, supplyan yung kulay pula na ito na wire. Yun, papunta yan doon sa injector driver niya, yung pinakamalaking wire. Doon, yan ang supply niya. Tsaka ito naman yung tawag nitong fuse niya. Yan mga tol, ito. Yun. Doon yun sa loob. Tsaka ito namang relay na ito, kung nakita nyo, yan. Yun, supply yan doon. Pares. Yun ang one sa injector driver. Yan mga tol, yung ano niya, tawag nitong error yan. Yan, exhaust, regulator, tapos ang pinaka main. Yung problema mga tol, yan. Yung exhaust gas regulator, yung isa. Taka injector driver, tingnan natin yung mga tol ha. Yun mga tol, nakita nyo, yun o. Yun ang problema natin. Tsaka ito, yun o. Glue plug, tsaka injector driver, circuit, performance bank 1. Yun ang problema niya mga tol. At i-solve natin yan kung anong problema, ma-check natin yung wiring. Yan mga tol, at papakita ko sa inyo mamaya na ma-delete natin to kasi ito naka-check engine nga ito mga tol, hindi talaga andar. Yan, hindi maandar. Yan, crank natin mga tol. Yan mga tol, isa pa. Yan mga tol, hanapin natin tong relay nito kasi buo tong ano niya mga tol, yung mga relay tsaka yung fuse. Titingnan natin isa para makita natin, titingnan natin dito sa takip kung saan yung kulang dahil parang ginalaw na ng driver to mga tol. At para makita natin, yan, nag-ready tayo ng isang fuse para sigurado. Mga tol, at abangan nyo mga standby sa ating channel para malaman natin kung anong problema pa mga tol. Reading tayo uli. Yan, clear natin to mga tol. Yan o, nakita nyo. Clear natin yan. Yan, clear. Yan o, cleared. Yes. Red code, generic. No fault code na mga tol, oh. Yan, no fault code. Yes. No fault code. Yan, pandar tayo mga tol. Sila, masih madunggo. Nala. Yan mga tol. Yun, madali mga tol, oh. Yun. Ulit nga. Yan. Yun. Tapi ano naman, walang check engine mga tol, oh.
solve na. Thank you for watching at ingat sa pagmamaneho mga tol at God bless inyo lahat. Bye-bye. Malinis na mga tol, oh. Yun. Final to siya mga tol. Yun ang ano natin, oh. Nag-road test tayo. Yan, oh, tingnan mo yung driver na ganyan na mahina dito sa gilid. Mahirap yung yan mga tolo, road test tayo, final road test. Yan, balik tayo sa calibration mga tol, sa shop natin. Yan. Yan naman ang titry natin susunod. Yun ang yan mga tol. Thank you for watching. Bye bye.